Poultry. This is the Soul Farm Girl. I-share ko po sa inyo kung paano po natin mabawasan yung mga langaw sa farm po natin. Pinaikutan po namin ng net yung mga alaga po naming RTL para yung mga langaw makontain lang po siya sa loob at hindi na lumabas. So yan. So ganitong net po yung gamit namin. Maliliit lang yung butas. Hindi na nakakalabas yung mga langaw. Net niyan. So far, hindi naman po ganun kadami yung langaw dito kasi namimaintain naman po namin yung linis ng farm. So napaikutan po yan ng net. Hanggang doon. Ito din po yung isang paraan para maiwasan po natin yung mga langaw sa farm. Kailangan hindi po nababasa yung mga iot ng manok. Pag dry, yan, okay na yan. Lalagyan na lang po siya sa sako. Kasi pag nababasa po yung mga iot, nagkakaroon po ng ano, inuod. Kaya every 3 days po kami nagpapahako. Medyo madami na rin siya. Tsaka ilalagay niyo sa sako. Para maiwasan po natin yung mga maraming tao. Yung 100 meters po na net na binili po namin, 8,000 po yung presyo nun. So yan, nagamit po namin lahat. Sakto lang po siya yung 100 meters dito sa farm po namin. So hanggang dun po sa bubong, yan, nalagyan po siya ng net. Para hindi na lumabas yung mga langaw. Andun lang sila sa loob. Paikot-ikot. So, check din po natin doon sa loob. So, yun siya. Nakasagad po siya doon. Nakasagad sa bubong. So, hanggang dito, yan, may net. So, yan, napapaikutan po lahat ng net ito. Dito naman po tayo sa mga RTL po namin. So, may mga net din po siya doon. Hanggang bubong po yung net namin. Para hindi makalabas yung mga langaw. So, yung 100 meters, mahaba na po yun. Sakto na po dito sa ano namin. Sa kulungan ng mga RTL. So kung mapapansin po ninyo, konti lang po yung langaw dito sa farm namin. Wala na, wala masyadong langaw. So ito, kung meron man kayo makikita, yan, konti lang, konting langaw lang. Hindi po siya ganun kadami. Mamaya, papakita ko po sa inyo yung nilalagay ko namin para maipakita ko po sa inyo yung glue. Tapos nilalagay lang po namin sa straw. Ito po yung gamit namin na fly glue. Sobrang dikit po nito kaya kailangan maghugas ng kamay. Kasi masyadong madikit po yan. Sabon. Sabon kasi masyadong madikit. So kukuha po siya dyan. So madikit muna. Tsaka lalagay na sa straw. Ginagawa mo. Aalisin mo na yan. So ito po yung dating gamit namin. Last nalagay po namin yan is nung ano pa, August. July, mga
July po kami naglagay. So ngayon, September 21 na po ngayon. So ngayon lang ulit yan. Sobrang dikit po siya. Straw lang yung ginamit po namin. Hindi naman po yan didikit sa kamay nyo basta madulas yung kamay ninyo. Kailangan nyo po talaga magsabon. So yan, istro din po yan. Ah, yan. Alambre. Didikitan din po namin dyan. Didikit. Bigit na yung mga nangaw. So matagal din po kaming naglalagay. Mga 2 months din po. Kasi July pa po yung last na yung unang bigay po namin. Yung unang lagay po namin dito mga July pa. Kasi medyo madami na rin po yung nangaw. Nagay ka na lang ulit ng istro mamaya. So yan po. May mga langaw, dumikit na po siya. So masyado po siyang sticky. Yan. Dumikit na sila. Maglalagay pa po kami ng mga isto. Sasabit lang po namin dito para mawala yung mga langaw. Itong isa po, ito, alambre lang po yung nilagay namin dito para mas matibay. Nalalagyan po kasi ng tubig dito sa ilalim namin dahil dun sa drinker. Minsan po kasi may tulo yung drinker kaya tumutulo po dito sa baba. Kaya nagkakaroon din ng Pero mga ilang araw lang po ito mawawala na itong mga langaw. Hindi naman po siya ganun kadami. Malaking tulong po talaga kung may net po kayo sa farm. Paiikutan nyo po yung farm ninyo ng net para hindi po lumabas yung mga langaw. Kasi dun sa labas po ng farm namin, wala po siyang langaw dito lang po sa loob. So nakokontain po yung mga langaw dito sa loob. Hindi na sila nakakalabas. So yan po. Mga ilang araw lang po itong mga to. Mawawala na po yan. So yung binili po naming fly glue, meron po yan kahit saan po. Pwede naman kayong meron yan mga sa online. Check nyo na lang po. Basta fly glue po yung niya. Search nyo. Kung makikita po ninyo dito, sa labas po ng farm namin, wala po siyang langaw. Kahit saan po kayo pumunta dito, wala pong langaw. Pero pagpasok po natin doon sa loob, doon, nakunti na yung mga langaw sa loob. Dito lang po talaga siya sa loob malangaw.
Pero konti lang po yung mga langaw natin ngayon. Kasi gumamit po tayo ngayon ng fly glue. So every 2 months po kami naglalagay. So ito po, bili po namin dito, 1-3. So hindi pa ako nagpo-promote ng product ha. Tatakpan ko na lang siya. So ito, 1-3 po yung bili po namin, 1000 ml. Ayun. Ano mo? Ito po. Ayun, i-search na lang po 'yan sa ano. Ayun, baka meron po niyan sa online, check na lang po. Meron na naman po siya ng directions of use. So gayahin niyo lang po 'yan. So last na, ang first na lagay po namin dito nung July po. July. So ngayon pa lang po kami magi-spray ulit. So matagal-tagal din po bago kami mag-spray kasi hindi naman ganun yung kadami yung mga langaw po namin. So ang pag-i-spray po nito dapat every 2 weeks. Pero yun sa amin po kasi dahil hindi po siya malangaw, ngayon lang po kami ulit nag-spray after noong July. So 1-3 po yung presyo nito. So yung fly glue po na bili po namin, 20 liters po yan, nasa 3.9. Yan. Meron din po niyan sa online, search nyo na lang po. Para ma-prevent nyo po yung, ma-prevent or mabawasan nyo po yung mga langaw sa farm. Yan po. So, hanggang doon po sa taas. May net po talaga siya. Tapos dito po, yan, nilagyan lang po namin ng pako para hindi na makalabas yung langaw. Tsaka hindi po siya mahangin. Hindi mahanginan. Ayan. Yung net po na nabili namin, ito, ganito lang po siya. Hindi ganun kalaki. Maliit lang po yung butas niya para hindi po makalabas yung mga langaw. Ito na po yung mga langaw. Dumikit na po sa straw na nilagay po namin. May kasama fly glue. Ayan. So, yan na po yung mga langaw. Wala na po kayong masyadong makikitang langaw na aali-aligid dito sa farm po namin. So, yan na sila. Hindi po masyadong malangaw po dito. Para walang magreklamo ng kapitbahay. So, yan. Kahit dito po sa loob ng ano namin farm, dito po mga may net, hindi po masyadong malangaw. Konti pa lang yung mga ano. Ang number one na magiging problema po natin pag nagnegosyo po tayo ng poultry business is langaw. So pag sinamahan pa yan ng inggit ng kapitbahay, malaking problema po yan. Kasi matutulungan ko lang po kayo dun sa kung paano natin mabawasan yung mga langaw sa loob ng farm. Pero yung sa inggit po ng kapitbahay ninyo, nasa inyo na po yan kung paano nyo po makontrol. So, paano nga ba natin maiiwasan yung pagdami ng langaw sa loob po ng poultry farm po natin? So, number one po, i-maintain po natin yung cleanliness. So, kailangan po, ma-maintain po natin yung cleanliness sa loob ng farm. Hindi po dapat mabasa yung mga ikot ng manok kasi once na nabasa po yan, nakaka-attract po yan ng langaw. So dadami po yung mga langaw sa loob ng farm. Para maiwasan din po natin dumami, every 2 or 3 days po kayo maglinis ng mga ikot ng manok. So yun, ilagay nyo na lang po sa sako yun or ibilad nyo po para maibenta nyo pa yung mga chicken manure. So pangalawa po, mag-invest din po tayo sa net. So yung sa mga RTL hens po ninyo, paikutan nyo lang po ng net. Gaya po ng ginawa po namin dito sa farm. Pinaikutan lang po namin ng net yung mga kulungan ng ano namin, mga RTL. Para doon pa lang po sa loob, makontain na yung mga langaw, hindi na po sila lalabas. So nandun lang sila sa loob, paikot-ikot lang sila doon. Para hindi na pumunta sa mga kapitbahay. So, yung pangatlo naman po, kailangan natin bumili ng fly control.
So yun po yung pinakita ko po sa inyo kanina. Kailangan po nating bumili ng fly glue tsaka yung pang-spray para maiwasan po natin yung pagdami ng langaw sa loob po ng farm. So ganun po, kailangan talaga ma-maintain po yung cleanliness, yan, para wala po magreklamo. Kasi sayang naman po pag nagreklamo yung mga kapitbahay ninyo, tapos ipapasara nila yung negosyo ninyo, sayang naman yung pag-i-invest ninyo tsaka yung pag-negosyo ninyo. So yun po, yun lang po yung advice ko sa inyo. At sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe, please subscribe and thank you for watching. Bye!